Good morning. It's Sunday. And we're excited na pagka kami mag-walk kami. Ni Camille. And surprise po daw ang mga bugoy dito sa Big 8. Kinala rin sa Big 8 rin nag-gym po sila. So, karon is gym moment. Let's go. Guys, papunta na kami ngayon sa gym. Alam mo, Tagalog vlog tayo ngayon kasi may mga students ako na gusto din nila Tagalog. Sa ano kami, usually nag-gym kami sa Big 8. Big 8 Hotel kasi walang masyadong tao doon. Medyo exclusive yung datingan. Wow! Sir, say hi. Vlog. So, you're vlogging my vlog. Wow! Thank you. Grabe yung sila, ang vlog. Among ikaw ng 3 hours. Wala, pagpadali o baan. Grabe! 20 lang man, naman, pero 20 lang. For walking 20 lang. only. Wala namang For walking only. Naon! Wala na ako sa video ko, finger. Kaya ako Oh, di ano mas. Naon! Nakapaan ka na. Siga. Sana, anong gusto na yan? Nandang. Nga, musta okay na mo dia? Dagan mo dito. Pull up mo dito. Wala lang gym sa Big 8 guys. Legs workout po. Kung reason nga, ganahan mo dre mag-workout. Dito kami workout para walang kasama. Hindi kami nandito. Ganyan. Hi guys, this is your boy Phil and welcome to Boss Chicks TV's YouTube channel. Ito yung gym namin ngayon. Hindi ko na makasin mo. Push niya, ibalik. Biro. Yeah. A few moments later. Madami guys. Lang kadali ang among gym karong Sunday morning. Dali lang kadali. Let's go. Mga next month, balik. Kode. Diba mo? Siya, unsa man yung experience sa iyong kan? It's a... Tagalog, English. Tagalog lang yan. Ang aming mga na-experience ngayong araw ay isang kababalaghan. Pabala yung experience. Tara! Isang milagro. At wakas. Wakas. Ito ang una at saka katapusan. Atang huling. Kasi napakakalas po ng pera. 150. Question, sulit ba ang 150 nyo? Feel ko pang 100 lang yun. 1 hour lang man. Napakasulit ng ating samahan. Motor. Yo, saya. Ah. Asa mo rin mangolekta?
Among ruta ngayon kay nasa kuan. Emily Homes. Oh. Pakita na mo si Jake ay ano. Bago ko na sakyanan. Hindi mo na maulit ka, sir. Mamira man eh. Kamerang sakyanan. Kumana ko anak, kinakabayad ako. Ayan, matay. A few minutes later. Come on, Nino. Thank you. Look at this. Anak mo muna. I want to dip. That's what I do. That sounds so easy. Saucy. Sila rin mga onan eh, kay diabetic ta. Uy, na meron kayo, tulog. A few inches later. Bom. Wala pa lagi. Pohon, mag-sticker ta. So guys, pauwi na kami ngayon sa bahay with my kiddos. Say hi, Zaki. Hi, Daddy Shark.